in the master plan and the architecture. So our project context is the international setting, baseline data. So we went through this. So just to recap, this is the comparative analysis. As we've mentioned before, one of our concepts for architecture is to construct the minimum building of 60 square meters and then allow the family to expand however they want to. This is another masjid in Indonesia that we took inspiration from for our Muslim architecture that we'll be proposing for the prayer room. So we wanted it really open and integrated to nature. So again, this is our site. This is the highest and lowest point. So we took that into consideration when designing the CMP. This slope map, so it's showing where the steep areas are. So here and here. So, the cross section. So as you can see, it's relatively flat on all areas except for the this section over here. So it slopes down. This faces the Now Lake. So these are some of our legal considerations. So the CMP is based off BP 220. We're classified under economic housing. So what you'll see later on is how we sort of applied this into the concept, but also how we went above it. So it's not all like minimum areas. So this is the direction of Qibla, the site. So again, just to recap, the development components would be parks and open spaces, residential development with kitchen garden, commercial development, multi-purpose building, prayer room on top of the commercial area, educational facilities, and this is the CMP. So just going back again, the initial sketches that we had. These are our preliminary concepts, and then we chose concept 3. So just to recap how we went about the development of the CMP, we started with our site, took into consideration the topography, then took into consideration the contour lines. So these are the contour lines. Then we overlaid the grid. And if you can see, the typical grid would have gone against the contour lines, so we rotated it. And then the next consideration we had was the wind. So this is the amihan, so we cut through the lots, allowing it to have like a wind corridor and like flowing into the surrounding areas. Another consideration we had was the view. So the site has 2 good views, which is Marawi City Center and Lake Lanao over here, and then the Lake Lanao on the side. So the site is also relatively high, so it has a good view of the city and the lake. So what we did is we designated these good view areas for parks that would be accessible to the public talaga. And we allowed view corridors to cut through the site. Another consideration we had was architect really wanted to incorporate Islamic symbols. So we have this Rub el Hizb, I'm not sure how to pronounce it, but yeah. So it starts with, it's basically an 8-point triangle. So this is the site. We overlaid it with another square to make the 8-point triangle. And then we got the remaining area in the middle and based that off our grid. So if you put all of those together, this is how it's supposed to look like. And so how it turned out is we ended up with something like this. As you can see, you have the view corridors here going to the lake, and then you have a central park here. So, and then the community facilities here and here with the residential surrounding it. And this also again is the wind corridor. So this is the CMP and how it's supposed to look like. So we ended up with about 188 residential lots. And then this would be the commercial space with prayer room. We ended up doing, because if you want to accommodate all the residents to have like a stall of their own at around like 6 square meters? Yeah. 6 square meters each.
we have to do 2 stories for the commercial, and then the prayer room would be on the 3rd story. So it's taller than we initially thought it would be. But again, tatlong floor. yeah, 3 stories. Ano And then- prefer yung parang masjid natin? Oo, yung pinakataas. So again, it's located on like a higher elevation of the site, so they also have a good view of the lake and the city. Okay, doon nalagay yung mosque. And then we place beside it is the school. So we wanted the commercial and the school to be close to the entrance, just in case you wanted to be open to people outside the community. And then here the multi-purpose hall. So there's also a central park, so all of the residences have access to a park. Each of the blocks also have parks. We place a fountain in the middle to cool the air coming by. Paris din. So this is our circulation. So the main axis is this violet one. It's 2-way traffic at a 10-meter road right of way. It has planting strip and a sidewalk. And then the 2-way traffic route, the rest of the roads basically are 6.5, the green ones. They only have a sidewalk, but they don't have planting strip anymore. So this is our open space and pedestrian map. It shows how all the green spaces, both the ones in front and then in the back, are all connected. We also have a jogging path around it on this side. Just to add to what Jessica's saying regarding the jogging path. No? So the jogging path also acts as a slope protection kasi yung area natin is slope. No? So yung slope protection natin actually serves as has a function rin, but it could be also as a jogging path within the perimeter of the site. So it prevents from like landslides, things like that. Yeah. Okay, why did it not show? Pero malayo naman sa atin ng landslide. No? Mataas tayo eh, no? Na-check na nila kung gano'n ka. Yung paligid natin, bato naman yun eh. No? Bato. Walang problema kahit magdagdag tayo ng weight doon sa taas doon. Tama yun. Tsaka yung slope naman natin papunta dito sa edge. Sa perimeter naman, just for safety purposes, nilagay lang tayo ng slope protection para mas may easement natin sa bundok. The area that been saved. Kailan dapat ang gawa nun? Sa umpisa pa lang? Yes, sir. Diba? Opo. Yeah, yung grading natin. So before tayo mag-start ng construction ng buildings natin, at least yung land development natin. Yung mga utilities po, utilities in place, road networks in place. Usually sir, yung mga utilities, natin. So, Dapat po, di, utilities, opo. para hindi na buhay ulit. Opo. Yun yung tinatanong ko po kay Ma'am Karima. Kung ano yung pwede nang gawin ngayon, ano ba talaga yung first step? Para po hindi, di ba po, mahirap yung paulit-ulit eh. Nangyari na po sa amin dito, ang liit-liit eh. Paulit-ulit po kami. May housing din po ako dito, ang liit-liit eh, sa Fairview, 24 na bahay lang, pero paulit-ulit. 28 pala. So, ang urgent na unahin natin dyan is land development. Yun po, ano po yung unad po doon? Unahin natin yung roads, tapos yung linya ng drainage, at saka linya ng tubig. Ayun, opo. Pag na-visit na yan, ang babae, sunod na lang nila sa mga Opo. tubig. Yung pagkokorte po ng lupa, yun po ba yun? Yun. Yun ang pagkukutin natin. Dapat mauna yun. Ano pong traktora ang kailangan po doon? Diyan po sa laki natin, Ilang square meter to? 4 hectares po. Oh, maliit lang po yan. Maliit lang. So, Opo. ang kailangan muna dyan, yung may grader tayo, tapos kahit yung maliliit lang na yung backhoe, o kaya yung panghukay natin para mabilis. Kasi kung malumano mo, Ilan po yun? Ilan ganun lang? siguro, grader isa lang kailangan mo. Yun, ano na natin yun. Grader at saka loader. Yun na po yung una natin pwedeng gawin na po. Yes, so, ikuan mo na yung itakal mo na yung natin. lupa. Kasi maghahanap po tayo siyempre ng malapit na doon. Alam nga naman, Nagawin talaga, survey mo na. survey? Hindi pa po ba natin nagawa yun? Hindi, sa lupa, pero doon sa mga kuan, sa mga road,
ipapractice sa site yan. Sino po kayo na po yun? Hindi. Magkuha tayo ng surveyor dyan. Sir, kasi yung mga kalsada niyo, istakahan ng ng surveyor. Oo, Para yun ang kasundan. makita po yung... Surveyor po, private po ba yun? O? The consultants. Private. So, the BAO office, I think, is the one that's going to be looking for consultants within the area so that we don't have to fly them in anymore. Oo nga eh. Sana taga doon na. O kung may May, taga-doon, may mga volunteer naman doon na. Ayun. Yung mga unang, yung gumawa ng mga unang topography nito, lahat, mga taga doon naman. Taga doon. Pwede na survey tayo ako dito. Oo, Pag natapos yung I plano, think so. Miss so Jan was the one kung ano yun, isusurvey ulit, ipapractice nila yung mga kalsada doon. Sana po kasi magawa na natin yun. I don't know. O yun ang maganda. Ang tagal ko na pong binabanggit kay Ma'am Karima na sana mag-land development na tayo. Siguro kung ma-final na to, kung final na to na kanila. Based sa... Sino po ba ang magpa-final nito? Based yan po sa client review. So ngayon po yung presentation natin is progress. Meron po tayong next phase na final. Pag wala na po kayong comments dito, Bilisan na natin to. May comment ka pa ba and dito? after ng final po, yan magsa-site development plan na tayo. Pag sa site development plan, usually yung site development plan, yun yung ginagamit para yung sinasabi ni Sir sa staking. So doon natin ilolook yung location ng roads natin. So yung site kasi po ito, concept plan, meaning pinapakita namin sa inyo ano magiging itsura ng area, ilan units yung magagawa natin. Pero yung site development plan actually is for construction purposes. Ako kasi ang ano ko, kaya ako lumapit dito sa inyo, kilalang kilala nga kayong magaling. Yung ganito, pag pinadalang kami, ako, ano na ako doon eh, solve na ako doon eh. Ang ayoko lang kasi maunahan ako ng gobyerno. Kasi nangyari ngayon, etong buwan na to, mag-umpisa na sila eh. Na-overtaken tayo. Sana kung okay na tayo lahat, sumabay na tayo doon. Oo. Hindi maganda yun, naunahan tayong gobyerno, tayo private. Di ba? Kasi... Bago yun, sir. Hindi, di ba? Kasi ang gobyerno, pag naunahan ka, mabagal ka na masyado dahil ang bureaucracy, ang tagal nun. Tapos naunahan tayo, ang pangit. Ang pangit. Oo. Yun lang, ako approve na. Kasi pinadala na sa akin to ng isang araw. Napadala ba sa akin? Ito na yun. Yung pinakita natin sa Armed May Forces. additional, di ba? This is revised. Refined. Refined. Sige, panoorin na natin ulit. So, so we did the area tabulation. We came up with 57% buildable and 43% non-buildable. So, this is our outdoor space, the central park. We have two options for this area. It can either be a central park where cars can't go through, or you can change it to a shared street where cars can pass through, but you could close it down probably on the weekend or something and make it a park. So here it's like a fixed Oo, park. sana ganun. Here it's Marami kasi masyadong prayer sa Islam na ginagawa outside. Ang ganda niya, no? Gitnang gitna. Ayan, gitna. Hindi na. No, Idil Fitir na dasal, sa labas yun. Oo, pwede. Idil Adha, yung mga ganun. So we either go with this one, which is a fixed park, or this one, which can also be a road, whichever you would prefer. Ikaw din. Ako, basta yung magagamit sa religious sana eh. Kasi both ways, so I think siguro yung first choice. For sure. Yes, oo. Gusto ko yung magkaroon sila ng respeto dun sa lugar. Magiging Opo. ground. So from our last meeting, you mentioned safer streets for children. So we created traffic commerce here in the major intersection. So they sort of the park acts as a roundabout. It's just square because this can be a bit confusing for Filipino drivers because they're a bit reckless. So we made it square to make it safer, but they still act as traffic commerce. So it basically slows down the flow of traffic. And then this is the possible areas for view decks to Marawi and to Lanao Lake. So Ang lalagyan these are ng pegs. FedEx doon. Ang galing ng plano. Something like Ganun, a park. parang ganun. ang tsura. Kasi it slopes down eh. Ah. So you can put a deck before going down. Yun, pwedeng mangyari ba talaga yun? Well, I don't think there's
like a mountain type of range, but Oo. you can put a deck so that you can have a better On view of the stilts lang. on stilts. Doon sa pinakamataas natin. No, Tama, this is the sa lowest. sa gilid. lowest. Oo. Sa likod. Here's Kasi on slope na yan, obstruction. sir. Oo, oo. So, yung deck natin, nakaganyan. Tapos yung Parang yan yata yung inakyat namin ni Ma'am Karima. No? Ito yung kita yung lake, ano? Ako, kita po yung lake. Although, kita naman po yung view ng lake Sa lahat. Sa lahat na yun. Oo. Since mataas yung elevation natin. Technically, you can still see it from the prayer room because it's higher than the rest Oo, of ang the galing nun kung nandun yun. Parang sa tuktok ng prayer room, yun yung ilalagay, ano? Oo, ang galing nun. Open siya. Oo, parang ganun na nga ang dating nun. So this is sort of what we're trying to accomplish. This is in New Zealand where they created shared streets. It showed that 25% less cars and now it's slower speeds. So that's what we want to accomplish. Well, not this urbanized, but the idea of sharing streets so that to lower the speed of the cars. So just to go by our similar projects, so you wanna talk about this? So these are, like we showed you before, some of our similar projects for housing. This one architect requested to show you guys the Islamic architecture we've done. So this is the Qatar Embassy, the Dubai Residential Tower, the Faisal Islamic Bank. So as you can see here, we use the same symbol, like he really likes this symbol. The Grand Mosque of Cotabato. Sila. Oo, ganda niyan. So that's our presentation. We also have a video showing some of our... May tanong lang ako, ma'am. Totoo bang dapat may housing yan? This, I don't know. I wasn't here. Yung sa tabi nung ano, sa tabi nung mosque yung malaki na yan. Hindi na po namin sa amin. Yung mosque lang sa amin. Yung Grand Mosque. Oo, ang ganda nun. Oo. Finance by Sultan sa Brunei. Brunei po ba yun? Opo. Opo. Sultan Hassanan, Bulkiya. Burkiya. Sila yung nag-fund po dun eh. So these Kami are yung some of architect. the videos that we've done for our other projects that have like similar area and So, yan, ma'am. Ayun. Gawa na to? Gawa na to? Ginagawa po. Ginagawa. Sa may... Cavite. Yes. Magagawa mo ba kami ng ganyan? So these houses are 100 square meters also the lot size. So Oo, it's the ba? same Oo. same size. Yun ang hindi ko nakita sa atin yung mga taniman. Meron yun eh, no? Sa gilid nila. Yung atin. Aba, bakit ano? Bakit sila ginawan mo ng ganyan? We can skip Sa final, sir. Kasi progress pa lang po tayo. Okay. Oo, sa final to. Gagawa tayo ng video na... Aba. Hindi naglalakad. Ha? Ganyan, no? Yan. Oo, ang galing. Yan, oh, Allahu Akbar. Doon na lang ako tira sa Marawi. Ako dami na nagsasabi. Bigyan Gusto ako ko ng dito Sir sa Robin ng Marawi. bahay. Oo nga, sayang hindi natuloy yung Zamboanga. Di ba dapat may Zamboanga lang sa Hindi pa ito yung akin. Naiiyak na ako, ha? Ang ganda. Ito, chapel naman nila to. Yeah. Galing. Can you show the other one now? Ang galing ng design ng chapel. Yun talaga ang magiging itsura, no? I think so, yeah, the third chapel. So, we're just gonna cut it short because our team still has a presentation. Because right now, sir, what we're presenting to you is a conceptual master plan. No? So that shows lang the basically the layout, saan nalagay yung mga houses, saan nalagay yung commercial, saan yung buildings. And then Jen will be presenting to you the physical look of the structure. Ano ba yung magiging itsura ng bahay natin pag ginawa natin ng architecture. That could be better incorporated sa video sana if magkakaroon na tayo ng architectural design sa Pero, buildings natin. And even the
Sir, yung ano pala, yung contract natin Yeah. is subject for ano pa, signature ni Sir Robin. Yeah. Ito na. Opo, yan po yun. Sige. Pero we, ano na po. Pirmahan na natin nagsimula ngayon yan. Ito na. Opo, tapos nagsimula na rin po kami, Sir, kahit ano. Hintay pa namin. Akin na. Simulan na po namin. Para Nagmamadali ako. Di pa pala napipirmahan to. Kakahiya naman ito. Oh. Bihira naman. Oh. For the architecture. Bawat Page. page. Kahit yung ano na lang, Sir, yung conforming part. Saan yun? Gusto ko, minsan ganyan na ako, magkukurbata din ako ng ganyan. Dito, Sir Robin. Yung ilaw mo na dyan, yung ilaw. Ito, sir. Opo. So ito po yung maging contract natin nung design ng lahat ng structures. Okay. Bahay, yung commercial, Oo. church. Basta ganun. Yung huli natin pinanood, ganun. Oo. Opo. Final na yun. Okay, thank you, May sir. pirma na po ako ngayon. Ah. Sabihin mo. Kakahiya, no? Witness pa kayo doon, nagmamadali ako, di ba pala ako nakapirma? Gahi. Ba't kasama ako? Witness. So approve na yun, ma'am, approve na yun. Approve Next. na ba kayo? You have to approve it and Oo. then move to the next Opo. one. Okay na yun, wala na ako. Okay na po yung project, Oo. sir. Puproceed na sila sa final. And then, para magawa na rin ng initial video. Oo. Meron kayo pipili. Para ma-incorporate po yung... Yan na po yung design. Ito na po yung Ito na itsura. Opo. proposed concept, sir. Pero subject for your comment. Opo. Ito po yung... Sorry, ako yung part kasi. Sa architect dyan po, sir, from Ano? ano? Pangit from naman, architecture kayo pa department. lumapit naman. Ay, di, okay. Nakunan pa yun sa camera. Okay lang po, okay lang po. Sorry, napaka-gentleman. Hindi, okay lang po. Ito po yung introduction, no? Yung mission and vision naman po nasasabi na, ano po sa inyo. Ito yung ano po namin sa PC. Saan ginawa yan? CCP, sir. Competition ng CCP. So, Sa- medyo Islamic din yung ginawa namin for CCP. Ayan, sir. Yung vision. So, sa Palafox, sir, 5 po yung inaano naming development studies. Hindi lang, lagi po environment, equity, economy, pero lagi namin inaano yung history, culture ng isang lugar, tsaka yung spirituality. So, ito po yung flowchart siguro na na-explain. So, ito po yung... Sorry, Jen, going back. Ay, ganun ba? Flowchart. Wait, sorry. Ayan. Sir Robin, dito na po, we're talking about sige. architectural and engineering design, the red one. Opo. Ayan, ayan. Yan po yung sinay po nyo ngayon. And represent niya po yung first phase, which Sir, is the initial before po concept. kasi, nandito po yung services po na binigay sa inyo, which is yung planning po. Plan. Ngayon po, sir, ito na po yung Sa mga structure. ito. Yun na po yung mga structure, which is yung housing po, yung commercial facility, Education. tsaka yung 2 classroom po na School. And multi-purpose. and multipurpose. So, dito na po tayo sa conceptual. So, ito po yung nangyari sa Marawi po. Gusto po natin i-uplift yung mga spirit ng mga taga Maranaos. So, ang concept po namin is may elements pa rin ng mga Maranawans. So, ito po yung mga concept namin. Turogan, ano? Torogan po. Trogan po, ito po yung para sa mga chieftain po ng mga So, ito po yung mga regular houses po. So, nag-incorporate rin po kami ng sari manok kasi yun po yung symbol po nila, tsaka yung okir. Pero, binake sure naman po namin na hindi ganun kamahal. Pero maganda pa rin po siya. Okay. So, dalawa po yung concept namin. Hindi masyado mahal. Take note. Hindi sir, kasi di ba pag masyadong madaming baka Yes. iniisip po ng ibang tao mahal Luxury. yan. Luxury, mahal. luxury. Pero gusto po natin. Ang Islamic kasi yun, pag nilagyan mo na ng luxury, alam mo naman, marami na kayong ginawa. Kasi- Kayo yata ang gumawa ng Dubai. Si sir po yun. Ano po kasi sir, taga Zamboanga rin po ako. So medyo familiar din po. Familiar sa Muslim. Chabacana pala siya. Chabacana. Espanyola. Chinese Chapaka. Ayan. So nag-incorporate din po kami ng mga nila, symbols nila, which is yung okir, yung mga elements.
So dalawa po yung kinoncept namin. Isa po yung additive growth, tsaka yung incremental growth. Na-discuss na po sa inyo ni Miss Carmi yung parang dahan-dahang lumalaki. Ganun. Ito po yung isang concept. Ito po, bubuuin na natin yung dalawang floor, ground floor tsaka second floor. Tapos nasa kanila na po kung gusto nilang i-add to. Okay. Opo. So, sila na Yung po taas ang yung taas pwede po. nilang, Opo. hindi Pero tayo yung- sa gilid. Ah? Taas tayo. Taas po, taas. Okay. Taas po tayo. Tapos sir, Kailangan natin ma-explain kayo Oh, sa pati yung AFP. original Opo. na sinabi ni Karima, pagilid. Ngayon pataas. Meron Pero din wala po. namang Later problema. po, meron Meron yun. tayo. Dalawa po kasi Concept, yung project. prepare namin. Isang Okay. additive po, isang incremental from Ang now. galing. Ito po May yung ano yun? Additive? Ito additive po. Kasi Okay. ibibuild na po nila yung 2 floors Okay. na sa labas. Pero sa loob, isa lang po siya. So by the time na may pera na sila and everything na lumalaki yung pamilya nila, syempre po yung mga Islam, di ba, medyo ganun po yung culture Oo, nila. kanina masyado silang close. Yes. Close, very close. Very Filipino. Very Filipino Filipino. po. So yun. Ganito po yung ginawa namin. Tapos may male and female po lagi kasi Dapat. gender sensitive po tayo Oo. dito. So yan yung floor plan. So pagpasok niya po dito, may toilet na common. Ito po yung sa masters. Tapos ito po yung pwedeng tanggalin at pwedeng ilagay pag i-add na po. Yung stairs po natin. Tapos may kitchen po. May dining. Tapos may parang lanay din po sila. So yung labas, nilakihan po namin yung setback kasi ang gusto po namin, doon na sila tatanim ng mga vegetables nila na parang pwede nilang doon na rin sila kukuha ng pagluto nila, ganun. Oo. Yun yung tapos meron din po silang balcony. Siyempre mga Pilipino po mahilig Oo. magtambay-tambay. Lalo sa lugar na yan, ang Oo. hangin dyan, maganda ang hangin. So yun po yung Meron akong tanong, saan sila magsasampay? Yan ang laging... dito po sa likod. So, Ayun. So dito yung mga vegetation. Ganun. Tapos ito po yung magiging itsura. Ang galing. Opo. So, ano po siya? Lumalabas ba na parang, sa Amerikano yung tawag doon? Ano? Attic? Ano? Attic style po Attic siya. style So, yun? hindi naman Ito din siya parang ganun may kataas. mezzanine. Opo. Parang mezzanine floor po siya. Oo. Tapos Galing. po, ito, nakikita rin. Paano sila magtataas pagka yan ang bubong? Sa loob na, sir. Kasi ito na po siya. Ready na siya eh. Kasi doon nakaloob. sa taas ka lang mag-a-add ng floor? Opo. Ang galing. Hindi mo nagagalawin. Hindi mo nagagalawin yung bubong, sir. Yun ang maganda doon. Hindi masisira yung itsura ng lugar. Oo. Mataas na yung headroom. Opo, Mataas na opo. po yung headroom niya. Tas, Hindi magmumukhang chapsoy, di ba? Isa lang ang itsura niya talaga. Forever and ever. Oo. Wala pa klase ng bubong. wala po. Oo. Pagkasa lang. Galing, Tapos, galing. sir, ito, since yung wing niya, yun din kinakatch nito. Para papasok sa bahay. Tagusan, ano? Kabila Tagusan din po yun, yan, ano? tagusan po Oo. yan. Tapos Yung ventilation yung niya. Opo, ventilation. Pagka-cross ventilation. Pag Galing kasi yung taniman. Kasi importante Opo, may sa mga akin yung taniman taniman. po dito. Kasama yun dun sa ano natin eh. Sa Parang advocacy. hadikain natin eh. Opo, sir. Tapos yung elements lang, nilagyan lang namin ito para syempre community po siya ng Islam. Tapos ito po yung sa Okir. Lahat ng bahay may design na yan. Sarili mo. Meron na, sir. Hindi masyadong mahal. Hindi naman, sir, pero Ah. maganda. Sino yung nakaupo na yun? Ako ba yun? Namumblema? Ganun ba? Oo. Pwede ba yung ako na nakakatawa? Nakaboots din eh, oh. Nakaboots eh. oh. Nagmumuni-muni yan. Parang ako. Nagmumuni-muni daw. Nagmumuni-muni. Ito naman yung concept, wait lang po. Ito yung concept 1 po. Yung concept 2 po, ganito po siya. Pwedeng ground floor muna. Ito po yung ground floor and second floor na may expansion. Ito po kasi, pinapromote naman namin yung parang livelihood naman siya. Okay, gusto ko yun. Opo, ito Ang po tawag, kasi, incremental. Okay. paano gagawin? Ang alam kong in-incriminate yung ano, iba pareho ba yan? Ganun ba ang meaning yan? Okay. Kasi sa criminal na nun, no? Okay, okay. Ito po kasi, ito yung ground floor na basic po. Parang naglagay po kami ng maliit na storefront po. Galing. So, para sa galing. livelihood naman siya. So,
As ito lumalaki. Pwedeng hindi rin store kasi kung Pwede lahat rin, naman pwede sila rin, may sir. store. Pwede di, rin, ano, sir. Ito naman yung pagwala. Kumbaga, station for business Opo. sa loob ng bahay nila. Ang galing, ang galing. Parang neighborhood lang. Kasi Oo. sa Pilipino din, usually ganun din tayo. And then, yun yung pinopromote namin. Tapos, kung kunyari, nagkapera sila doon, unti-unti nang lumalaki yung bahay nila. Parang ganun siya. Pero ito po yung... Pero tayo nagde-dictate kung ano lang yung pwede nilang gawin. Ha? Hindi nila Opo. pwedeng kainin yung... Yung... Aba, paakyat lang to siya, sir. Hindi siya pwede. Alam mo naman yung ating mga mahal na kababayan. Opo. Baka biglang kunin yung taniman. Dapat hindi pwedeng Part galawin. yun ng kontrata ng papipirma. Opo. Ah. Restriction. Restriction. Ganun. Development yung bibigay natin. Development guidelines. Opo. Pwede silang maglaki. Open tayo doon, di ba? Sa kontrata natin sa kanila. Ganun. Pag binigay mo yung titulo, ano pa Part paano? yun, na pipirmahan nyo to, bibigay sa inyo to ng ganito. Ito yung mga restriction, agree ba? Susundin nila. Dahil sa management ng lugar. Dahil para sa nagmamanage ng lugar. Ganun. Para may homeowner. Parang sa ano. Parang Sa subdivision homeowner talaga. association, merong master deed. Oo. So yun, kung ano nakalagay doon, kailangan ko lang sundin. Okay. Kung hindi sila Inshallah, makapag- inshallah. Kaya na nito. Wala tayo na sa Marawi. Saan tayo na sa marami? Satellite office again. Gagawin daw Dubai yun eh. Yung marami, sir. Yung marami. Gagawin Dubai. May labas ka nito? O, Meron po, meron po. So, ito po yung normal. Ito po yung pag Lumaki na. lumaki na po siya. So, ito po yung magiging itsura niya. Ito po yung phase 1. So, bibigay po natin yung slab ng second floor na may small store, basic plan. Tapos po, ito na po yung additional yung phase 2. So, bibigay na po yung second floor, tapos yung roof design. Tapos, ganito na po yung magiging growth niya. Yung parang katulad ng Chinese car. Ang ganda ng itsura. Tapos yun, depende Parang na lang. Amsterdam na iba. Hindi no? Parang mas gusto ko tong incremental nito. Ayun, Kasi sir. ano ko Tapos eh, pwede silang masyado akong ano sa Amsterdam eh, itsura. Parang ganito. Ganyan yun. Pero Pag na sila. Islam po to. Oo, kasi yung ano natin eh, yung torogan natin nandun. Tama. Ay, wait lang. Parang mas gusto ko yun. para mas mahal. Para hindi masyado mo ano yun. Ano? Mas Pwede mahal kasi, to? sir, kung gusto niyo po ito, tapos gusto niyo yung ina-add lang po sa loob, pwede naman namin pagsasama. Tataasan lang, ay bababaan lang po namin to ng konti. Magiging loaf type na rin siya. So, kung ano po yung gusto niyo. Ako to talaga. Kasi yung importante sa akin siyempre yung loob, pero importante din sa akin yung labas. Oh. Ayun. So, ganito muna siya, sir. Tapos, magiging ganito. Oh, galing. Tapos yung... Ayun lang, baka hanapin nila yung bubong nila. Dahil sa una, wala pa yung bubong eh. Bumalik na siya. Hindi, tsaka baka... Ay, Ang hindi. galing oh. Ay. Hindi, kasi baka mamaya mag-iba bubong. Oh. Oo nga eh. Kailangan kasi Yun ang problema ko may eh. nag-aayos lang po. Ay, Like nag-aayos. one person lang yan. O dapat kasama din yon na hindi sila pwedeng... Magpalit ng Magpalit. Oo, kung ano yung design, yun lang yung design. Ganda. Ang ganda ng itsura oh. Nako. Tapos may mga store. Ito po yung store nila na maibibigay na pwedeng parang kahoy. Pero pwede rin siyang part ng living Bakit area. anong difference na medyo matangkad doon sa maliit? Kasi yung concept po nung incremental, yung pataas ng pataas yung building. Per story po siya. Ayan, yung mababa pa lang. Oo, ito Pa siya yung nag-grow. mababa pa lang, hindi pa siya nag-grow. Pwedeng ganit. Yung taas ng pataas. Yung Oo. padami ng padami. Pero yung structure niya, naka-design siya. Pero naka-design na po yung 40 stories. isang story para sa dalawang. Maximum na 3 story. Sana 2 lang. Pero pinakita lang namin na may 3 story. Ah, 2 maximum stories. na yun. Pero maximum na yung 3, di ba? Oh, pwede rin sir. Kasi yung... Kasi yung Huwag natin silang pigilan doon. Opo. Hindi, Kung pero gusto sa- nilang, di ba, hindi na natin business yun. Pero hanggang 3 ka lang. Sobrang naman niya. Kung gusto mo building na yung Oh, yeah. Tsaka sir, yung abuso, structural ma'am. abuso ka lang doon. Kailangan, regardless of the number of story, ma-provide na namin yung design talaga na appropriate for future expansion. Oo nga. Mas baka mag 4 or 5 sila, hindi kaya ng structural. But
Kailangan itatayo nating model house yan. Yan ang itatayo natin, ma'am, ng model house. Para nakikita ng tao, mayroong wala pa, sumunod, hanggang naging third floor. Saka siguro dapat walang bakod sila. Pag nagkaroon ng bakod kasi, liliit yan. Liliit tayo. Ang bakod nila, 6 pieces lang yung mga... Sana bakod natin, doon lang po sa border lang, sa may joggingan. Di ba yun lang ang may bakod? Wala pong bakod sa plan. Walang bakod. Sa master plan. And then, just to clarify lang, sir. So the organization, if Pag ever- mawawala yung Amsterdam effect, bilibid effect yun, puro bakod. So if ever the organization chooses concept 2 gem, yung ibibigay nila na itsura ng bahay sa mga sa beneficiaries, yun yung, can you go to the first, yung walang roof. Yan ba yung magiging itsura? No. Ay, Yung walang sorry. floor. Or you go before that. Floor plan. There. So yan ba yung finished product na ibibigay ng Actually, organization? study. So kung ito yung gusto nila, So, gawa namin ng Up to 10 floor to, kaya sa... Magiging parang complete na siya Complete itsura. siya itsura. Ah. Kasi ito, ang bibigay namin sa kanila is yung ground and lang. Ito yung una. Pero kasi yung hinahabol din natin yung bubong. Yung bubong, opo. So, pwede rin naman na ilagay na rin po yung bubong. Oo. Kaso ang problema lang po, yung pag-dismantle po, pag mag-a-add na sila. Ayun po. So maybe you can propose like pwede siya operable roof or something. Oo, akala ko Tingnan natin. parang naka-standby na siya. It's the first Yun proposal. Yung isang yun yung scheme. una po. Ito po yung isa. Pero this one, parang hindi pa siya Is- naka-standby. It's just the itatayo slab. mo talaga. But if you want, we can get the design of this and the concept of the first one. Yes, oo, sana. Ganun And then na just lang. merge it. Sige, ganito na po yung magiging itsura niya. Yung 2-story. Yes. Dito na po siya. Oo. Pero yung sa loob, isa lang po. Isang floor Meaning blanco po siya sa Yeah. second Hindi floor. siya pwedeng gawa ng tatlo. Oo. Hindi siya Yun lang. baga sana hindi siya naka-standby for third floor. Kaya nga yung first po talaga, ma'am, is yung Slab. ganito, slab. But also kasi if you make for 3 floors, the early cost for the structural will be more Mas expensive. mahal yun kung yung ito third floor. Siguro we need to Kasi hindi finalize natin lang natin na- how many stories we need to Oo. provide them. hanggang Kung 2 lang ba or it needs to be Tulang 3? talaga. Kasi oo, kung three 3, talaga. kailangan namin po i-consider sa structural na Baka Kasi mas- even, kaya ang nila. ano lang naman natin, ang hinahabol lang natin, hindi mawala yung design Yeah. outside, Yeah. di ba? Para dun pa lang Aesthetic. nakalagay na kagad yung bubong. yeah. Siguro yun ang look type na. Opo. Yung first Look scheme mo. type, pero na But nag-boom na. this Opo. Tapos Yung maganda loob din na ang lang loob, po oo. yung Loob pag-uusapan na kung paano natin mag-aabang. Opo, at saka ma'am, kailangan natin makonsider yung cost nila ma'am. Meron Sa concept. kami, ano actually. Palagay ko, yan ang number 1 concern mo, cost. Oo. Oo, yan ko. Story cost. Tinitignan ko kasi namin kung ano. Kanina tumatawid kami rito pag gano'n eh. Sabi niya, 200 na papagawa natin. 100 lang usapan natin. I-claim mo na na 200. Mga ngarap ka na rin lang, hindi mo itipirin mo pa. Ma'am, yan po yung, ano yan mga budgetary cost estimate. Ito hindi pa po siya Ballpark talaga lang po, final. para lang mayroong Pero- working figures. Siya muna himatayin mo. Ito po yung Aba. sa isa lang po. Aba. Isang story. Maliit! Maliit. Maliliit ang bank account mo rito. Ito po yung Hindi, ang ganda nga. Naku! Ba't may isa pa? May ano to? Yung sa yung loaf. Ito po yung loaf. Kasi Maganda tong kukunin loaf. namin yung ano. Maganda tong loaf. Patingin. Mas maganda to. Mas maganda to. Yan na yung may bubong na, ma'am, di ba? Apo. Oo, yan yung gusto mo eh. Ako pa may gusto ngayon. Di ba sa'yo may gusto nang nandun yung bubong? Marami akong witness, may ilaw pa ngayon, ha? Oo. O, yan na. Ito na po. Yung Wala pang fair building dito, no? ano. Hindi pa kasama fair building dito. sponsor. Oo. Wala pa ma'am. Ano lang po yan. Pakita namin yung breakdown ng lahat ng expenses. Accurate Pero pa wala, siya. opo, wala pa pang yung hindi mga pa less naka-inclusive kung ng fair may building. sponsor. Okay. I love fair building. Naalala mo talaga sila. Yes! Kinumpit ko na siya kagad eh. Kung habang nagpo-progress naman po yung Pero sana ano na tayo.
makapag ano na tayo, land development. Yes, sir. Total, nakapirma na ako sa kontrata, mag-land development na tayo. Yung mas... Ba't na nakapokus yung camera mo? Hindi, cost eh. So, meron din kami, nag-research din kasi kami kung paano pwedeng mas mapabilis yung construction. Meron, dalawa po sa isang Siya magaling sa conventional. construction. Parang may conventional, sir, tsaka precast, no? May nakita po kasi kaming parang supplier nito. So, Dahil- naka-pre. Pupunta po sila doon. Pwede po, pwede po. Oo, kasi Kung ano po, alam nga naman, ang mahal nung... Opo. Ililipad mo na ililipad. Sabi kasi Hindi nila, naman sir, ililipad. kaya Yung- nila yung Oh, sige. yung isang one day, one housing unit. Ah, talaga? Opo. Kung conventional po kasi, 30 days siya. Pero pag ito, pero pwede nyo... para sir. approvean nyo to, okay to, no? Sabihin, matibay. Hindi pa. Oh, sir. Yung structural namin. Kasi ano nga pala, si Sir. Ito sir, Sir, pakisagot structural, one of our structural engineer. Opo. Sila po yung gumawa nung 200 units in 4 months sa SM Care. Sa Leyte naman po. Ayan. Tapos may molde na po sila. Tapos buhos po lahat. Tapos maganda po kasi siya sa repetitive na, yung paulit-ulit mo ng design. Pero willing sila mag-ano, kasi ang concept natin din doon, yung mamay-ari ng bahay, kailangan involved siya doon sa paggawa. Kasi kasama yun doon eh. Hindi yun po pwedeng mawala doon sa vision natin na tinuturuan natin silang bumangon muli. Loob. Payag ba sila? Pwede ba yun, Pwede po sa labas namin lang, i-upload. tapos sa loob. At saka ano, Sir Robin, Yan na lang. Oo. pwede din po namin silang i-invite para Oo, ma-meet. mapakita yung actual, mapakita po nila yung technology. Oo. Pwede po natin silang i-invite. Ituro sa kanila. Parang ganito. Oo eh, kailangan sana ganun. Oo, no? tapos yun, kung pwede natin sabihin sa kanila yung paano natin maano yung Yung gusto nating vision, kung paano nila magagawa. yung beneficiary doon sa actual na paggawa. Kasi ito kasi yung technology na precast, parang gawa May na siya. molde. meron silang Hindi, matagal na to. data. Matagal na Matagal na ginagawa Oo, ito. oo, Oo, tapos oo. dadalhin doon. Yung naano lang natin, kailangan lang kasi on board. Kasi pag hindi nila alam yung vision natin, Oo nga po, yung pag-instill nung Oo eh, kasi kailangan alam din nila na 95% di kayo nagbabayad. Dapat sila, involved din silang ganun. Hindi naman natin silang di babayaran, ha? Ibig sabihin, ang gusto sana namin, turuan nyo yung mga tao. Sila yung gusto namin, naghahalo ng semento nila. actual ano. Kasi ang sa amin kasi, sa tagal ko na kasi sa housing, ang paggawa ng bahay, paggawa ng buhay nyo yan eh, ng kinabukasan ninyo, dapat kasama yun. So parang sila po yung gagawa ng bahay nila. Oh, sana yun. Oh. Kailangan skilled worker yata pag ito. Hindi po, nandun sila dapat. Sa Hindi pag- parang- hindi pa babayaan na baka hindi magawa yung bahay. Involved sila ba? Okay, gets. Oo. Okay. Parang nandun din yung heart. Community Oh, kasi pinaghirapan mo yun eh. Anything na pinaghirapan mo. You have a sense of belongingness pag Oo. pinaghirapan. Saka alam niya yung sukat mo. Alam niya, itong bahay mo pang second floor. Kasi alam mo, ikaw ang gumawa. Tulungan niyo kami doon. Kasi Sige sir, pwede po namin iparating sa kanila, tapos i-schedule din po natin ang meeting para at least sila mismo mag-present nung nila, profile. Pingin din na at least may, Pero at least meron tayong option. siguro naman may mga options tayong ganitong klase supplier. Opo, sila po. Kahit Sila may, kahit mga 3 supplier ng ganito, para lang Actually sila ma'am, ano sila, alam ko supply and construct. Oo. Pa-text lang pa, baka meron ibang, may ibang pag ganito. At least di sa ano natin, puro ano na yun. Lipad na. Oo, hindi na gumagamit ng bakal. Minsan ginagamit, ano na eh. Lipad na. No? Hindi na yung maliliit na bakal, malaki na. Yung parang yero na, no? May tawag sila dun eh. Yung riplet sheet. Di ba po dati kasi lalagyan mo pa ng mga bakal na gano'n? Hindi na ngayon. May yero na. Yero. Yung simento. Malilitan ng bakal. Engineer ang tawag doon. Ano ka na? Ang bilis niya, 1 linggo nga. Natapos yung... 1 linggo, natapos yung... Metal decking yun. Ha? Metal decking. Ayun po. Ayun po. Mabilis yun. Kasi yung kuhan mo, second floor, hindi mo na kailangan makala ng marami.
Kunti na lang. Oo. Kasi kapag lagay mo ng metal deck, wala na forma yung diretso na yun, walang tanggalan. Isang museo natin, kaya ang bilis doon, natayo kagad. At so manipis ang simento doon, mga 2 inches lang. Engineer ka siguro ng kabilang buhay mo. Ha? Ano? Architect ka ba o engineer ka ng kabilang buhay mo? Ano lang tayo. Ibang buhay mo. No, Meron pa tayo, ma'am? So yung ito po ma'am, okay na po sa inyo yung design ng pangalawa. Pero yung concept niya, yung una. Oo. Yung low type. Buo na yung buo na yung Nalungkot lang ako na wala yung third floor. Hindi ko mamakontra yung posting niya. Sobra ka na nga eh. Oh. Oo nga. So, kaya nga Ang ganda kasi lang nung nakita mo, ang ganda nung third floor, Amsterdam na Amsterdam. kausapin natin si Fair Buildings. Kasi hinihingi ni Fair Building to sa akin. Eh. Hindi kaya natin magawa yun, halimbawa sa coste na yan, Itong post na to, 3 floor. 3 floor. Kakausapin ko si Fair Building. Kasi hinihingi rin ni Fair Power Building. ni mag-catch yan, sir. Hindi, kailangan ko dyan. Si Karima, kailangan ko si Karima. Kasi nag-iiba lang naman po yata yun sa sukat ng bakal eh, no? Oo. Para sa pundasyon niya po, no? Malaki ang baka na gamitin. Assessment ko lumaki yung mga columns. Pero ganun pa din po yun, ano? Ganun pa rin, ano yun? Ganun pa rin yung size. Yung size po. Yung size. Hindi, yun po, yung pinakita niyo sa akin na maganda, sabi niyo. Yung gagawa. Oo, yun pa rin. Hip-hop na to. Ganun pa din. Kahit tumataas siya, yun pa rin. Parang sa mga... Typical na lang. Baka pwede rin siya na paano parang Lego kasi siya. Opo, Lego, opo. sir, di ba? Baka pwedeng may solusyon siya paano gawin natin yung third floor. Pwede natin sila kausapin. Itong cost na to, cost niyan? Hindi. Opo, ito po yun. Oh, ito po yun. Ay, Ito. Hindi, yan. Cost yan nung may bubong. Yung bahay. yung bahay na po mismo, isang unit ng bahay. Na may bubong. Yun yung magagaling doon sa ganong, ano, hindi, iba po. Ah, hindi. Percentage of this one? Ay, Or Tama ma'am, construction cost na po yan. Ah, okay. Pero conventional. Tapos na yan, bahay na yan. Conventional yan. Bahay na yan, bossing. Ah, hindi yung ganito. Hindi. Bahay na to, malaki Baka yan. mas cheaper yung kuhan yung prefab. Sir, ma'am, gagawin po namin, kasi yan po, based sa conventional. Conventional. Papakuha Hollow Yan blocks. po namin. Oo. Yun po yung ata yung nagpapala talaga. Ito yung traditional. Pwede yung traditional. Yun. Ito yung traditional. Ngayon po ma'am, pwede po natin, may kasi meron tayong initial concept, pwede po namin pakot dito kay Radial, kung magkano aabutin, using their technology. So baka mas mababa pa or we don't know. Pero pakot tayo para malaman natin. Tsaka willing silang tumulong. Tsaka, yun nga po. Oo. Actually, sir, Hindi naman tayo humihingi ng discount o ano. We inform Ano din lang, na rin oo. po na. Kaya gusto ko sana may 3 options tayo. Oo. For sure, mayroon ka competensya yun. Competitor yun. Most likely po meron. Sige po. Okay. regarding dun sa start po ng land development natin, I think we can fast track the final and then the site development plan. Although, do you have any preference po dun sa contractor na gagawa ng land development plan or you would like us to Kukonsa help ng you road. dun sa contractor? Sa Marawi? Opo. Hindi, ako na ang ano doon. Amen. So supervise na lang ninyo. Oo, marami kasi ako doon mga kapatid na tutulong lang. Mapakadami po talaga. Mga engineer sila, mga... Opo. Katulad po nung nagpa-photography ako, wala po akong binayaran doon. Talagang ano sila. Kung ano lang yung gasolina, sasakyan, sikan sila na ang gumastos lang. Eh yung mga traktora nga po, kaya ako tinatanong, baka makahiram lang tayo. Baka, oo. Ang babayaran na lang po natin, yung driver, yung... Opo. Opo, yung gano'n. Pwede yan. Yung magsusupervise lang po, galing sa inyo, di ba? Kung tama yung ginagawa. Sa inyo po manggagaling yun, di ba? Siyempre. Opo, Oo. nagkagawa Paano yung latag, di ba? po yung inspection. Based naman na po yun sa plan. Kasi Dito dito po, po, ano, tayo ng plan. may engineer doon, kaya mag-interpret ng plano. Opo, Kaya opo. nila doon sa site. Opo, opo. Siguro kung pupunta kami for checking na lang siguro. Opo, opo. May checking na lang din na yung dalawa. Tututok kami doon. Opo, opo, opo. Ganun lang. Opo. Madami din po kasi doon na professional na kasi andun po yung MSU. Ang dami po nun na puproduce na oo, mga engineer. O doon po lang din mararamdaman na nila yung pagtulong. Na kasama sila dito sa project. Di ba? Umpisa pa lang sa lupa, paghahanap ng lupa, kasama natin sila eh. Yung mga locals po doon, ano po sa atin talaga.
Nakasuporta po sila. Okay. Doon sa amin nag-Christmas si ano eh. Karima. Si Karima. Ano, doon po siya nag-Christmas. Oo. Nagulat nga daw mama niya eh. Doon siya. Sir, papasahin po namin yung progress. Meaning, We can proceed with... Dito yun i-approve. ma-finalize na po natin. Okay. Yan i-approve sa'yo. Sir, Oo, approve na approve. Tapos, Sir Robin, yung ano rin po, initial, yung concept for Ito na architecture. po kami. If you're willing to ano din po. Okay na. Opo. Ano po? Pirmahan ko lang. Para at least, paggawa nila ng video, yun na po ang... Ito na bossing ha? Yan na yung... Ano yung gamitin? Yan na po yung gagawin. Ito po yung sinasabi ko. Yung gagawin. Basic muna. Tapos ito yung Okay, pirmahan ko na. Amsterdam. Yung may look tayo. Sa loob na lang ito mangyayari lahat. Diba? Sa loob na lang kasi gawa Again, rin natin. Thank you, sir. Ano yan? Amsterdam sa Marawi. Amsterdam of Mindanao. Inshallah, inshallah. Oh, yun ang magandang ano. Total, ano yun eh? Lake? Lake din po ang... Anong tawag mo doon? Amsterdam of Mindanao. Oh, hindi na ko. O diba? Hindi lang Marawi. Oo, oo. Hindi din. Inshallah, inshallah. Inshallah, oh. Inumudmud mo naman sa amin eh. Alam niyo Nahihiya kami tuloy. Nakaganon eh. Yes, sir. Apo, sir. Salamat. Ay, thank you po, sir. So mga, kailan po expected natin doon? Para masabi ko na po doon yung isang ano po ulit, dalawa pong maliit na bako. Grader. Grader, opo. Saka loader. Sinulat mo na ba yun? Pero surveyor muna. Apo. Oo, surveyor muna po yung surveyor. Para ma-start na yun. Sila So, gagawa mo namin ito ng engineering plan. Apo, So, opo. after this, paggawa ito ng engineering plan. So, pinamanipasan na para masimula. Opo. Para alam ko po yung hahanapin ko doon. Opo. Sir, after this, considering the video and then the final conceptual and the site development, maybe just give us 3 to 4 weeks to finalize the plans. Isang buwan. Mga 3 weeks, sir. 3 weeks, that's the minimum amount that we can. Kasi Okay. gagawa pa yung video, Oo. yung site development plan. Kasi yung site development, importante yun, sir. Okay lang naman kahit the initial buildings lang muna. Dun sa video. Yung sa video namin, sir, yung kukunin namin yung initial buildings muna. Kasi pag inantay natin ulit na ma-finalize yung buildings, baka matagalan pa yung video. Kasi meron pa po tayong school, tsaka yung tsaka Siguro na lang, passing na lang. Passing lang muna. Kasi po Sir Robin, yung ano, just to reiterate po, yung nasign po natin agreement for architectural and engineering sa mga structures. It composed of a commercial building, clubhouse, school, at saka yung mga bahay. So, ang nagpasa pa lang po namin. Bahay pa lang, oo. So, Yun lang, yung... gagawa pa namin. Oo. Yun lang sana, yung land development lang. Pero yung landed po, Sana mauna lang yun. in 3 weeks Oo. time po. Tagal yun, kuya. Opo. Also kasi ma'am, it's Kasi important. naulan, kawawa naman kayo. Importante sir na yung site development plan natin, accurate siya. Kasi pag mali siya yung drawing, tapos pag binigay namin sa inyo na mali, Baka, oo. ulitin nyo rin naman Oo, siya oo, sa oo. Ayaw namin site po policy. ulit sir. Sabi ko nga, thank you. It's better na it's more 24 accurate. months. Oo. Hindi, yun na lang siguro, yung final na kailangan kung sinong tao, kung ano bang klaseng engineer yung kailangan ko Kasi doon. nagre-request para sabay. Opo, yun lang sana early lang yun kasi Para hahanapin ko. ma-ready na sir. We can provide you the list of Para like habang inaayos mo, sir, yung papel, plano. nire-request na namin. Okay, pwede po. Para Manpower sabay. and By the time equipment. matapos ka. Yun, manpower and equipment. Yan, hinagali mo po. Opo. Opo. para at least nag-ready kayo sa nag-ready din kami. Kasi kasama ang pag-ready ng budget nun. Opo. Kasi yun ang kailangan i-ready doon. Opo. Yun po, sige po, mag-provide yung engineer po namin. ng Yung, manpower. Pinapa-extend mo ma'am. yung concert ni Ann Curtis, part of that, yun yung proceeds. Sumunod tayo. Sunod Sumunod lahat kayo pala. Sa Araneta yun. Ay, sa Lahat po ng proceeds nandun sa 2-story, ay 2 classroom. Sa school ni Ann Curtis. Meron pang eskwela yung sila Brian Teng. Ha? Oh, dun siya sa kabila. Oo nga. Oh, meron na po tayo magdo-donate ng elementary. Preschool yun sa akin eh. Ano po ba yung klase yung kay Miss Ann? Preschool. Yung kay Ann Curtis, ano? Baka pwede pagsamahin na sa isang building yan. Para maganda. Oo, kasi sayang, oo. Yung
Check natin yung lot area. Yeah. Ay, maliit pala. Maliit kasi yung lot. Kasi initially, binigyan po natin 2 classrooms. So minalat natin na area. Maliit. Maliit lang yung lot area. So pag pinalakihan po natin, siguro kukuha Pataas. tayo ng... Pataas. Pwedeng pataas po or kukuha tayo ng... But you went over naman the 100 that you wanted, so you can eat out Yeah, of the other residential lots. Kung yun talaga. Ay, yung taniman, kukuha tayo sa taniman. Sa mga lote po, kung, di ba sir, yung initial natin 100. So if you want to add elementary, we can put out Pwede. these Saka special din namin sa For additional... Ilan ba ngayon? 188. 188 po. Magbabuhos tayong bahay? If you want to make the school bigger. Wala silang play area. It's big enough for them. Pero if you're gonna add elementary pa, you might have to... Elementary. That's what they were saying. Ilang classroom? Tatlo daw ang ibibigay na eh. Tatlo. Siguro, make it this one. Pwede naman ako. Story. But the play area, I think they Yes. have a minimum open space Kailangan for the may- elementary. May play area sila. Yeah. Nagbabawas talaga sa Maybe 4 or 6 houses now. Kasi lumaki na yung... Pero, Isingilin ko yata si Brian dun sa amin na bahay na yun. Hindi kasi ano... Kasi kung i-ratio nito Ilang bahay natin? on the... Silang bahay na 188 daw. 188. We didn't do the ratio because they just prescribed 2. Two So we just classrooms. follow the 2. Yeah. Just kailang bahay lahat nag-cash? 188. 188. 180. Ganda ng number natin. Lucky number. Kaso mabawasan Huwag natin bawasan ng bahay. Lucky number na yun, 180. Kaso wala yung pag-alagan ng elementary school. Yeah. Hindi ba pwedeng pataas? Hindi ba pwedeng pataas na lang? Pwede, pwede. Opo. Sa baba yung nursery, sa taas yung ano, di ba? Usapin mo na lang si Ann, yung nursery sa baba. Usually, gano'n naman yun. Nursery sa baba. Tapos sa taas na lang yung ano. Tapos sir, baka... Sayang kasi yung bahay, serious po. Sayang. Nandyan na tayo eh. Yeah. Pipirmahan ko na po ito. Thank you, sir. Eh, gusto ko lang po malaman, sir, yung vision nyo dun sa commercial. Ano po yung... Meron akong pinakita parang sa Baguio. Sa Baguio. Oo, pero hindi daw ganun kalaki, sabi ni Karima. Hindi daw. Traders po kasi. Oo, okay. Ang mga maranaw talaga, traders talaga. Kasi dun sa amin, sir, yung barter natin. Puro maranaw lahat. Oo, oo. Talagang ano, hindi sila mabubuhay ng walang negosyo. Oo, Taga sa Buanga. oo nga eh, at sa Bacana. Tabakan. Oo. Di ba, sir, may gusto kayong ipatay dun sa amin? Oo, doon na kami nag-away ng inyong mayor. Oo nga, no, sir. Oo, medyo. Di ba, nalaglag naman siya dun. Kasama ba sa nung sa tulay? Kasama siya dun, nalaglag. Oo. Ito po. Apo. Ito, sir. Ito po yung ginawa namin para sa Santa Cruz. Ganun din po siya. Market. Pero market. Ay, bakit siya hindi pinapagda naman? Wow, okay. Ang Pwede ganda. po natin ang gawin galing. ganito, sir. Ito yung dalawang floor po na commercial. Tapos ito, magiging garden. Oh, yung Nandito po dasalan. Dasalan. Nandito po Oo. sa But they taas. know that there's... So medyo similar. Tapos ito yung magandang may tinginan ng view. Ito na ba yung atin? Ay, hindi pa, sir. Hindi pa. Ano, samples. Kasi nahanap ko yung turugan. Pero meron, Sir, meron yung sa atin. Ano lang, concept po na ganito po siya. Open po siya. Oo, masarap sa katawan, ano? Opo. Tapos ito, magiging garden. Nandito po sa taas yung mosque na dasalan po. Tapos garden po yung taas. Ganun po ba yun? Ganda. Okay to, ma'am. Parang ganun. Eh, Ayan. ako ba nakasira, no? Hindi, sir. Dito po yung sa loob. Butas lang siya. Tapos, andito na yung mga stones. Malamig, oo. Tapos ito, Nasaan ba siyang parte ng ano natin? Sa taas? Mataas? Ay, sandwich na nga. Medyo flat naman po sir yung siya. area natin. Pero So, may tatamaan ng... Apo, apo. Meron din siyang view. May view siya sa Oo. Especially na siya yung mataas dun sa lahat ng mga buildings. Siya yung pinakamataas sa lahat. Ayun. Ito ba yun? Diba? Hindi mo mati. Dito po siya. Ganun yung concept sana namin para doon sa... Pero yung elements po niya, Islam pa din yung... Oo. Ito kasi ibang... Sige, sir. Okay, ma'am. Masyado na
na ako masaya. Baka malunod na ako. So next step, sir, bibigyan, i-submit namin sa inyo yung final site development plan 3 to 4 weeks from now. And then before that, we'll provide you the list of manpower and equipments list para at least sabay natin dun sa paggawa ng plan. And then Jem will prepare on the next phases for the architecture. Tsaka yung projected po kung ilang araw gagamitin niyo. Para kung paano po tayo magsasalubong. Opo, ma'am. Alright, thank you. Ay, done na? We're done na? Sige, sir. Here's my kids. Tayo pala lalo mag-usap. Sige, picture mo na para Group picture ba tayo? Group picture. start on the making of Marawi project. Hindi, okay lang. Sir, okay lang, Chess, gawa tayo ng Viber group with us para i-depend Viber group. Para may Viber group, mabilis ang communication. Oo, Viber. Kami mga lalaki, wala yata ng Viber. Ha? Ito ako sa babae. Naka-live pala ako. Yari ako sa asawa ko. Ba naman kasi pag-uusapan niya yung mga bako? Urgent. Makikita natin na nagkaroon ng trabaho. 1, 2, smile. Sa pa, 1, 2. Wala na yung Cellphone. Ay, sige. Ay, yung bahay. Ayaw patalo ng architect. Ayaw patalo. Ayaw patalo ng architect. Hindi ka pa hawakan mo to. Ito, mas gusto ko. Dito talaga ako, sir. 1, 2. 1, 2. Ma'am, sorry, cellphone pa niyan. Ako rin. Ako rin talas. Sige, hawakan mo. Hindi nang nanalo eh. 1 more, 1, 2. Sa paa. Jay, ito talaga yung Opo, papadala po namin sa inyo. Inuwan kita, Glenn. Sa Viber. 1, 2. 1, 2. Sa pa, 1, 2, smile. Dati din po akong laro. Ulo na lang po. Wala na ako. Yes, sir. Thank you, sir. Nice meeting you, sir. Tulungan niyo po kami. Opo, sir. Thank you. Ako lang nag-friend. Sorry. Schedule na. Jem, picture naman na. Cellphone mo. Picture naman. Opo, opo. Ayan na. Group picture na lang. Group picture na lang, guys. Ayan, go. Ano lang, gamit ko, boss. Solo daw siya, solo. Solo daw si Ito Arte. yung mga card ko, nandun. Ako na ng bala. Solo daw siya. Thank you po. Sir. Team na yung gumawa ng con. So ako po daw. Wait lang. 1, 2, 3. Dito lang daw sa harap. Yun. Picture na. Ako din. Guys, dito na lang para all the ladies, tapos all the gents. Sige, hindi ako. Dito na lang
Tama po, di ba? Limutan ko lang. Baka maabalas sa loob. Picture na lang. Babalik more. 1, 2, 3. Babalik ko siya lang. So, this is the report. This is the, all of this. Parties not included. But this is Not for included. land use. Yung news namin. Sir Idol, pamalita ko po sa Mindanao. Sir, yung news namin pala. Si